What's up mga katigyawat? This is your boy JAYDYEY 25. Yeah. I just got my new helmet, y'all. Yeah. So, yun. Happy New Year nga pala, no? Happy New Year to all of you, mother you. Happy New Year sa lahat. Maligo kayo sa bagong taon. So yun nga, no, maligo sa bagong taon. Uso na naman daw ang New Year, New Me, no? Sorry, may candy ako sa bunganga eh. Uso daw ang New Year, New Me. Nigga, no. It's New Year, New Helmet, y'all. Yeah. I just got my new helmet. Yeah. Ayan, no. Siguro you're wondering, ginawa namin ng New Year, ba't di ka naglabas ng vlog? O baka ako na nag-iisip nun. Siyempre kasi sa akin mga ganong okasyon medyo private, pero siyempre from time to time maglalabas ako ng mga vlog regarding sa family namin, pero hindi muna ngayon dahil medyo makaka-start ko lang mag-vlog. Nunonokin ko lang kay candy ko, bad trip to. Mentholated. Sarap. Parang neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Neneng B! So yun nga, no, it's not New Year, New Me, mga katigyawat. It's New Year, New Helmet, yo. Hashtag HJC number 1. So yun, nagkakaano kami. Kinukulit ko yung airpot ko, tatay ko. Sabi ko sa kanya, Pa! Ano yung pamasko mo sa akin? Paano yung pamasko mo sa akin? Paano yung ganyan? Paano bibigyan mo sa akin sa pamasko? Ano yung bibigyan mo sa akin sa pamasko ko? So yun, hindi siya nagsabi na kung ano-ano. Then dumating ang Pasko. Then wala. Then syempre ako medyo tampo ko. Pero medyo nagtampo ako. Pasko. Wala man na kahit anong aginaldo. Then after ng siguro 28, ride kami. Punta kami ng Bulacan. Then doon ko nakuha. Nakuha ko yung communicator namin. So yeah, yun. Kayo mga katigyawat, yung sa Pasko at bagong taon niya, balik trabaho na naman, no? At siguro, kamusta naman yung mga pagpapaputok nyo? Baka kayo mga anak niyo sa September, ha? Baka iba papatak ginawa na yung New Year. Ako New Year baby kasi ako eh. Alright, New Year babies. Kami ang mga Libra. Season 2 na ng vlog natin. Pangalawang second season, no? It's good to be back, mga katigyawat. Wow. Amazing. Yeah! So kayo, anong ginagawa niyo? Kumusta yung mga bagong taon at New Year niyo? Balita ko, dapat ako yung pera. Mga ko po, mga katigyawat, kahit panggas lang po. Sa mga viewers ko, no? Kahit tig-50 lang, okay na pamasko. Kung wala talaga 50, kahit 20. Panggas lang ho, mga masko, panggas. Yeah! Parang malaki tong motor na nasa harap ko na to.
Makakaramdam ako kung di Honda Rebel yun. R90. Hindi, wala ako Honda Rebel yun. Yung bago ngayon. Honda Rebel 2018, 2019 ba yan? 2019 yata. Honda Rebel. Alam ko pinakita ni Miss Gaki Moro. Yeah? Miss Gaki Moro. Ginamit ko yung Honda Rebel 500. Okay mo, gusto ko chill ride. Gusto ko nang matulin masyado. Takbo 60 lang. Takbo 60 tapos 100 sa kurbada para MotoGP. Alright! Yeah! Once again mga katigyawat, Merry Christmas and a Happy New Year! Magbago na kayo, no? Ano na mga makikita nyo sa episode natin ngayon? Wala. Magbablog ako. Wala. Ano ba makikita sa episode na to? Mag-unboxing ako. I'm gonna do my first unboxing, y'all! Yeah! First unboxing ng ano natin, no? Ng helmet! Helmet! Clue! It's a clue! It's black! It's red! Oh, black and red. Oh, bakit? Black and red siya. Pasok siya sa team ni Cyclops. Black and red. True-blooded warrior. Oh, hindi nyo alam, no? Graduate ako ng University of the East. Manila. University of the East, Manila. Yeah. I'm a true-blooded warrior. Shout out, Yui! Bad trip. Uy, wala ko si ano? Akala ko si Eta Motovlog ang puto. Eta Motovlog. Shoutout, no? Akala ko si Eta Motovlog yun, no? Pusang galang yan. Ay! Patingin ako eh. Naka-wave eh. So, yan nga, no? I'm gonna cut the vlog here muna. At abangan nyo. Ang dapat abangan, no? No, papush! A few moments later. So what's up mga katigyawat, no? Yeah! Basa niyo ba yan? Yeah! That's an HGC helmet bag. Yeah! Yo! So yun, no? Kita nyo? Kita naman siguro yan. HGC. HGC. Number 1. So yun na. Ang story ng helmet na to, siguro napanood niyo yung mga previous vlogs, pinakikinggan nyo. Ito yung pinagpustahan namin ng kapatid ko. Yeah, this is an HJC. HJC. Wait lang. HJC C70. Yeah. Let's have a closer look. So what's up mga katigyawat, no? Ito yung HJC C70. Yeah. HJC C70. Kung titignan nyo, no? Hindi na siya naka clear lens. Pinalitan ko na siya. Then, naglagay din kami dito tatay ko communicator. And if you want to see my motovlogging setup, here it is. Yeah. Look at this bracket. This is customized for this helmet. So, sinukatan talaga ako ng tatay ko para dito. This is stainless steel. Kaya ang tibay niyo. Hindi siya basta-basta na. Gusto nyo i-try yung ano niya, yung tibay niya. Gano'n siya ka-tibay talaga. Ayan. Ayan. Hindi siya tatagal basta-basta. And this is, I'm using an SG Cam 6 Legend. Focus ka naman. SG Cam 6 Legend. This is the microphone. So yun, bumili kami ng ginawa namin. So ito yung bracket,
bumili kami ng thumb something like, ano basta binili ko to. Yun, tapos extension, tapos thumb screw. This is an alloy thumb screw. So punta naman tayo sa may visor niya. Yung visor niya malupit. Yung mga helmet na nakasanayan natin, ang opening niya nandito sa gilid. Ganon diba? Kay HJC nandito. And how, ang kagandahan din nito, nalalak siya. Nalalak siya. Ang ano lang, medyo kailangan mong pwersa yung diba? Kailangan may sound effects. So this is a dual visor helmet also. Ayo, kung naano yung previous vlogs ko, lagi ako naka tinted na visor kasi ayoko talaga nagagasgasan yung secondary visor na ito sa loob. Pero ito siya. Yeah. Pogi. Yun, balikan natin. Ayoko siya nagagasgasan. Alam niyo po kung bakit? Kasi mahirap palitan yun. Mahirap palitan yung visor sa loob. Then ito pa, ang ventilation niya ito. Yes, this is the ventilation. If you look closely, no? 2 clicks. Diba? And dito yung visor. Ito yung sa visor. Ganun. Ganun siya. Yes. Punta naman tayo dito kay T-Max. This is a Freedcon T-Max. Tinry namin siya nung nag-ride kami ni Airpot sa may Bulacan, no? Okay naman siya. Dapat proper placement lang talaga ng speaker sa loob. So, paligtarin natin. Yeah. Ito yung saksakan niya. Nilagay ko yung speaker dito sa pagitan ng dito siya. Sa pagitan ng strap. Ito yung strap dito sa ilalim niya. Then, if you look closely right here, ito yung microphone clip ng camera. This camera. Pinabali ko siya dito sa ilalim. Pero hindi masyado expose yung wires. May mga taong gusto expose yung wires. Meron mga hindi. I'm one of them. Ayoko na expose yung wires. Then if you look closely right here, ito, yeah. Ito yung microphone naman ng T-Max. Then this is the microphone of the camera. Yun. Yan siya. No? Okay naman. Siguro pros of the helmet. Maganda siya. As in, maganda siya. Ang cons ko para sa kanya, maliit ang entrada niya. Or either hindi kami pang Asian fit or talaga maliit ang entrada ng HJC. Kasi this helmet is 2XL. 2XL na siya. Tapos sa modular large lang ako. Ako kung tatanungin nyo kung saan ko binili to, kay Team Graffiti, no? Sa West Ab. Tapos yung smoke lens kay Team Graffiti sa may Nabotas. Ito. So, tatanungin magkano yung price na ito? It's 6,990. Almost 7,000 plus 1,600 sa smoke lens. Pero alam ko ang iridium nito nasa 2.1. Gandahan nito, pwede mo siyang lagyan ng pin lock, anti-fog. Yeah. So yun. Ano pa ba i-review ko dito? HJC number 1. Yeah. That's it. This concludes my vlog about this helmet. So I'm gonna see you on the next vlog na, no? Oh, that's cool. That's cool. This is JJ25. Nag-iiwan ng katagang. Stay safe, ride safe, mga katigyawat. And I'm out.